What's up mga Kailonggo Vlogs? Dire kami gali sa ano no? Dumanggas nag Ato sanda galagasa mo no. trip. Para saan daw? Ara galas sanda guys so. Rupa na mo na to galakat ka sa vlog. Sa punta. Lusigan nyo! Bali guys, bayaan naman sanda palagso nanda naman sa darang. Ito guys so galakat. Ara pakat ko di guys. Guys, Ito sila guys so sa punta. may nakaldirap pala tanaw. Ara sanda guys so. Ara tanda palagso naman sa ikaroon naman. Naglapit. Ito, kadugay. Naglapit lang. Ara sanda guys so. Medyo pang ano pa May kaldira ba siya? Sigan. Ano na. Ano sa dagat sa galagas. Ay, di mo.